Kaya panguta na. So, Lord Jesus. Brad, at bukuro ba nung pagpunod, Brad? Yung mga ito, di mo, sir lang, sir. Ang Diyos, napayo lang kanan nga gamanan siya. Oh. Tapos ang Diyos, dili Diyos pagkita kay kanin si Moses, ang iyarang likod ang ipakita. So, kita. So, bayan mong paminaw, kaya sila magkakagtulog niyo sa panangupan, musubot ha ang Diyos na gamhanan na himuan ninyo anit, revolto. Kaya, sir. Indot ang tawag anang pangatala, sir. Sa premise talambaan, Diyos na gamhanan. Unya, ang second tawag anang premise is abot sa revolto. Nga, konklusyon sa pangutana, kining revolto among Diyos. Wrong. Nga naman, kay ang pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sumala sa creed on creed, Declaration sa Atanasian Creed, na now it is the Catholic faith, we worship one God. Kung apil pa ng mga larawan, dili one God, kundi we worship many gods. Okay. Ikadua, na ay akong prueba, kanang di mo naman let's puran, let's kidende. Kung di pasabot, the law of prayers, the law of faith, and the law of faith is the law of action. Kung unsa na po ang pag-ampo, wala akong pagtungo. So, kung saan na mo pag-ampo, basta pag-ampo na sa Diyos, di mo ni, amahan mo na atas langit. Tungkol kayo among Diyos na atas langit. Di kayo mamingon na, amahan mo, ipilit, tama larawan. Kaya kung ipilit, tatama rin mo na. Ipilit, pas larawan, tama rin mo na. Okay, balas nga, mga banagat. Ito ka sa larawan. Mga ispon, ang mga tao, wagit ka sa ton. Nangutan ako at hindi pasabto sa kunin. Nangutan ako kung mutugot pa ang Diyos sa damanan na inuwan siya ang ibonto. O na ako pangutana, mutugot pa ang Diyos. Wako na ingon na nagsipa ko na ang buha. Ito ka na. Hindi aso. Ate lang din. Ano lang nga. Brad. Ano ba ito? Ang ato dili, Brad, among dikita sa CITC, no? Aron nga kita magkalo-kalo. Mag-istoryanay. So, ang imong dating, Brad, naman kay kasuko. Pangutana sa kunin, naman kay kasuko, ha? Wala ko yung kasuko. Kaya katong pagtaas katino, kung sa mga Romano to, rong pa lang to. Kanya, kuha, kasuko pa dyan ito. Ako lang gusto na ipatupad ang taro na akong pangutana. Na ang Diyos kagamanan, mutugot pa, nga buhat ang lugin mo na hanaw. Sige. Okay na, ha? So, klaro ang iyang ipangutana, ha, nga. Kamo niya, kita niya, atong i-assume nga wala siya na suko, nagpagawas siya sa siyang pangutana. Okay, klaro na? Sige, Brad. Atong ipatupad sa journey. Si Tatay, wala siguro maninaw sa kong tubas? No? Wala pa lang ito pag iyang pangutana. Kaya wala ito pag iyang pangutana. O, nga naman, nag-assume ka na mo ang Diyos. Kaya na mo ang Diyos. Di mo mga subot na dahil siya, masubuhatan ng larawan. O, nilarawan sa Diyos. Ano yung sa mahal? Ano ba? Ang inawa sa lagi ko. Ano yun?
sa mga pagano. Ang mga pagano nagpapad og larawan, di ila nila na ilang ang Diyos mo ng Isaiah 44:17. Maluhod sila mo atuman sa ilang larawan og lingon, luwas sa ako kay ikaw mo'y akong Diyos. Bakit katulbuot ang Katoliko mo ingon nga ang larawan, ikaw akong Diyos? Wala eh. Pagkatuloy yung gabi na nga, ngayon ang Katoliko, amana mo, nakas, langit, di ka naman nga, amana mo, gilansa, sa larawan. Wala eh. So, ang dati pasabot, kanang larawan, dili na mo among Diyos. So, ang question mo, ilan kayo? Sugot ba ang Diyos nga buhatan siya? Nagpresyon ka, kana sa mo ng Diyos, wrong! Dili na mo ang tutunan sa inyo sa Katolika. Ikaduha, dili larawan ni San Jose, larawan ni Santa Maria o sa Batang Isus. Okay, ha? Larawan ni San Jose. At inong ganyo, San Jose, dili yun na Diyos. Itong si San Jose at kung Diyos pa na dili San Jose, Diyos Jose. Si Maria kung Diyos pa dili na Santa Maria, kundi Diyos sa Maria. So pag nasa pagtuong Katoliko, dili naman yung pagtuong. Pagtuong na mo, we believe, we worship one God. So, may nga na ka, ako na lang pong tao ka dungagan. Bago din yung San Jose, kayo na mag-usimbahan Katoliko. Di mapresin nyo na, wala isbuyan, wala po stapyo. Okay. Sunod, yung pangutan na. Sige po. Oh. Di ba ikaw tigpasa magkang-Biblia? Kamay. Yung ginagamay. Uy, hindi mo. Na ba kayo magbasa sa Ebanghelyo o sa mga sulat, sa mga apostoles, kasi todo sa itong Ginoo nga kayo mo na Ang buotang na anak nila kinahanlan sa buong. Mula sa San Pablo, isang wala sa isuko ni Kristo nagbitbit sa karawan. ha? Oo. Ano Wala ka ba sa anak? Baga, Wala ka ba sir? utang larawan, langawan ni Kristo. Wala ka Kristo, dilan siya sa krus. O sige, basa. Wala ka ba sir? O sige, basa. Wala ka ba basa? Ay, kung na ako'y mabasa, Ulutan ang hitahon ninyo, nagkanang pagbuo ninyo, nagkanang mga larawana, kanang larawan sa Diyos na dinipahimo, mutbot na o iya siya. Sige. Wala nyo ha? Okay. Ini Biblia, dili ni Biblia ang Katoliko. Biblia ang Protestante ni. Atong pasahod. Di ba si Mingon ka na po sir ba nga kapatulog nila, pero sa tululaway ka mababa. Ang human ako pasaan ko ka ha? Okay. Di ko mo pagaya, pwede ka bangkot. 3-1. Dawa sa ikay basa sir, pwede? Pagam na sana. Oh, foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you to refuse to see the meaning of Jesus Christ